안녕하세요. Ano yun na McDonald's? 크리스마스 띠까. Ikaw na yan. McDonald's. 띠까. Welcome to vlog number 3. Baka na yung price nyo. Ano ka nang simon sa McDonald's? Baka na yung price oh. Sali ko. Sali ko. Ready ka? Ready ka. Sali ko na. Freeze! Ano yung price oh. Sali ko. Sali ko. Ready ka? Ready ka. Sali ko na. Baka na yung price nyo. Dila. Tugay ba? Tugay ba? Tugay. Klik kami na sa Manila na tumawa. Wala na. Kasi ka. Ano na? Dito ka. Wala. Babayad ko utang mo. Utang ko. Utang. Bayad ba? Dapat budget may na budget. Formada. Sige, utang mo. Pwesa. Sige. Pwesa? Kung sana kumigo. Daw kwartas mo? Wala. Wala? Sige, pagka na oh. Maraming salamat sila. Maraming salamat. Maraming salamat sila. Maraming salamat. 안녕하세요. Radyo McDonald's. Kumain sa sabon. Lain ka. Kumain sa sabon sa mga sabon ko. Dawai, yung pakalawa. Yan na. Lain mo nyo na. 안녕하세요. 안녕하세요. 마raming salamat. 안녕하세요. Yan. Budo, price naman ako. Pinitiri sa gwa. Magkuba ako sa sablo ko. Mahal akong guya. This ganda moment ko. Dad! Init ako. Ilkas ka na? Ilkas mo? Gusto mo na, hindi ka na. Hari kami sa Marusa. Ano nga lang niya? Tama na. Gusto namin ng mga tinda. Tapos na kami ng salmon niya sa Blanks. Babalik na kami sa Salmon aming nga. store. Yeah. Ano? Kamusta tira? Babalik na kami sa restaurant. Kainit yapon. Ako nga face oil na. Yung naman na. Tapos tulog na ako. Greg! Greg! Kira! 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 Kara na! Karami mong liya. Kara na! Kara! Kara! Kara na! Tumula na ako. Dahil na ulit tulog na yun. Kara na! Sinsya na! Kara ba na ako? Gusto lang. Sige na. Ano pa kita? Ang price. Sige na. Ubus ng price. Ano yung price niya? Ang tanis naman na ito, no? Ubus ng price, ha? Kira ka, may bilin pa. Wala na. Sabat na na eh. Tulog na. Lipit ka na. Wala pa may insurance na. Yan ang yapon. Ang insurance, buhay na! Buhay na! Ang mga nagkakadisgrasya! Korea pala yun! Korea! Kailangan na mo ha. Amang serious, only price, ha? Hindi deduction na! Ano, deduction na. 54.7 17 na. na! 17 na! Sabat sila. Sabat sila. Oh. Sabat ko giraw. Sige na, dito ka. Double naman bayad sa insurance, ha? Wala na.
my friend. We're going to a restaurant. Why your cell phone, my friend? Oh my God. Oh my Good God. afternoon, my friend. Good afternoon, everyone. We're in an SM mall in Bacolod. We're going to Our work? No. Hotel ko 5-6 sa'yo mo. 5-6. 5-6. Hotel ko 5-6. Oh, Alam mo no, ito? no, Roma, my friend. No. Tapos na may kana. Tapos Busog na. kayo? Simmer. Frank. Hero, my friend. YouTubers. Hero, my friend. Grocery dito sila, ha? Grocery rin tayo, ha? Bigyan ng bigyan bank na. Abri na. Wow. Piggy bang na, ha? Ito na, 50 pesos na. Mabigyan pa na. Oh. Kami kasi dyan. Ascobre klase do, ha? Wala bigyan sila. Piggy kasi do. Bigyan sila. Di na sige na ba ito? Bigyan sila. Oo. Tulit. Tuwirit, ha? Tulit, oh. Sound to na. Sila. Ano? Oh, Selena. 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 Pinya. Pinya. Kena apa na? Pinya. Chato Monte. Oh. Mayro. Milo. Milo na. Mayro. Milo. Sila kamandara na na. Koy kurot, ha? Oh. Kawan koy kurot. Ano eh? Oh, salada. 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 Salada, ha? Ito. Pero fruit salad. Ito sila. Oh, tayo pero na. Dahil pwir. Ikir pants. Napkin na. Oh, Scotch Brite. Scaps bright. Oh, Susira. sila. Ikaw, akong gamit brother, ha? Sila. Oh, Dubi. Dobi. Dubi na. Dobi, ha? Oh, bakit na minions na? Dalamin niya sa ako kita, ha? Na, minions na. Bakit sila minions na? Aramin niya sa stress, ha? Amon sa bakal shopping, ha? Bitris niya. Bitter siya, ha? Streeting eh. Sitining sa Starbucks, ha? Ganyan niya. Dubi. Dobi. Dubi. Dobi. BBD. Ya. Oh. Ah, ikaw na nga, kiwi niya. Kiwi, kiwi, ya. Kiwi niya. Kiwi. Ako ta.